And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ipinamukha mo sa aking kapalit-palit ako. Noong sinend mo ang picture nyo ng babae mo. Hi DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Kathy. 33 years old. Sana mabasa mo itong open letter ko para sa lalaking mahal ko. This is my secret file. Araw-araw pa rin akong umaasa na sana panaginip lang lahat ng ito. Na sana magising na ako na nandyan ka pa rin at ako pa rin ang mahal mo. We met when I was 19 years old. You were 21 years old. Year 2007 yon to be exact. Sabi mo nga, bata pa tayo that time. Kaya siguro, tayo nagkahiwalay. Sabi mo nga, hindi mo pa alam kung ano ang mga gusto mo sa buhay. But then, lumipas ang mga taon. Destiny na ang gumawa ng paraan para muli tayong magtagpo. Destiny nga ba talagang matatawag? 14 years ang lumipas. Naniwala ako na baka nga kapalaran nga nating dalawa na muli tayong pagtagpuin. Madugtungan kung ano man ang naputol na pahina ng libro natin. Biruin mo yon, 14 years. Meron na tayong kanya-kanyang buhay. Meron kang pamilya at mga anak. Habang ako, patuloy pa rin naghahanap ng taong totoong magmamahal sa akin. May mga dumarating naman pero kung hindi ako niloloko, iniiwan naman ako. Year 2010 na makita kita sa Facebook. In-add kita. I asked you kung kilala mo pa ba ako. Sagot mo ay oo. Napakasama ko namang nilalang kung hindi. And that was it. End of conversation. Dahil alam ko namang pamilyadong tao ka na. Masaya ako nang makita kong masaya ka. Sa binuo mong pamilya. Totoo yun, genuinely happy ako para sa'yo. But deep inside, naghahangad ako na sana ako yun. Sana, ako na lang yung babaeng pinakasalan mo. What if tayo yun? Magiging masaya ka rin kaya? So, nag-stalk lang ako sa'yo ng nag-stalk sa Facebook hanggang sa nagkasakit nga ang asawa mo. And eventually, she passed away. Kinumusta kita. And doon na nagsimula ang lahat. Nag-heart ka at nagla-like sa mga post at picture ko. And then yung pangungumusta, naging kumain ka na ba? Good morning at good night. Meron pa ngang mga katagang,
Alagaan mo ang sarili mo, ha? Mamahalin pa kita. Lahat ng yun, chinat mo sa akin. But then eventually, bigla mo na lang akong iniwan. Pinaliwanag mo naman lahat. Humingi ka ng kapatawaran. At ang sabi ko naman, matagal na yun, matagal na kitang napatawad. Kahit hindi ka naman humingi ng tawad. Marami akong issues, lalong-lalo na pagdating sa tiwala. You know how much I was so afraid of trusting again. At kung gaano ako katakot kung magmahal uli. Sabi mo hindi dahil niloko ako idadamay ko na lahat. Pero ayun. Wala eh. Biruin mo yun kung kailan ako tumigil at umasa na may darating pang tao magmamahal sa akin. Doon ka dumating. Yung time na tinanggap ko na sa sarili ko na siguro nga habang buhay na lang ako mag-isa. Pinaramdam mo sa akin na pwede pa rin akong magmahal at mahalin pabalik. Kahit nung una I doubted it kasi kamamatay lang ng asawa mo. I even asked you, why me? Nasa malayo ako. At alam ko rin naman na hindi ikaw yung klase ng taong nag-i-stay sa LDR. Milya-milya ang layo natin sa isa't isa. Sabi mo, marami sa malapit. Oo, makakahanap ako kung gugustuhin ko. Pero pinili kita. 'Cause you wanna make things everything. You want to make everything right. Na dapat dati mo pa ginawa. And this time, you want me to be happy. Alam ko napakabilis. Sabi mo rin kahit napakabilis ng pangyayari, you don't care kung ano mang sasabihin ng ibang tao. As long as alam mo kung ano ang nagpapasaya sa'yo. Then eventually, pinakilala mo ako sa 2 anak mo. Sa nanay mo at sa mga kapatid mo. Sa mga kaibigan mo. At hindi mo lang alam kung paano mo ako napasaya sa mga sandaling yun. Sabi ko nga sa sarili ko, ay, mahal na talaga ako ng taong to. Dahil sa lahat ng lalaking dumaan sa buhay ko, ikaw lang ang nagyaya sa akin ng kasal. Sa araw-araw tayong magkausap sa video call, you made me feel special. Parang hindi ko ramdam ang distansya. Nandun yung strong connection nating dalawa na para bang universe na ang may gawa. Lumipas ang ilang buwan, bigla ka na lang nagbago. Bigla ka na lang naging cold. Sabi mo, hinahanda mo lang ako. Kung sakaling magkasama na tayo, dahil ganun ka talaga at ganun ang ugali mo. Walang linggo na hindi tayo nag-aaway. Pinapatayan mo na lang ako ng phone kahit anong oras mo gustuhin. Nandun din yung issue na pati priority ko sa buhay. Hindi ka na sang-ayon. Sabi mo pa, hindi pa ako ready bumuo ng pamilya dahil hindi ko pa kayang talikuran ng responsibility ko sa mga magulang at kapatid ko na nag-aaral. Ilang beses ko namang ipinaliwanag sa'yo na kung sakali mong magsama na tayo at bumuo ng sariling pamilya, mas uunahin kong i-prioritize ang pamilya nating bubuuin. Pero sa ngayon, hayaan mo muna akong tumulong sa mga magulang ko. But you were totally blinded sa mga reasons at paliwanag ko. Until one night, sa isang conversation natin, habang nag-video call tayo, inamin mong nagkaroon ka ng mga babae at merong mga naganap sa inyo. Sabi mo gusto mong maging honest kasi ayaw mo na malaman ko pa sa iba, lalo na't pauwi na ako. Umiyak ako ng sobra-sobra that night. I asked you, bakit? Bakit di mo ko inintay? 'Di ba? Sabi mo magpapakasal na tayo pag uwi ko.
Sabi mo hindi ka santo dahil may mga pangangailangan ka rin. At dahil mahal kita, tinanggap ko yun. Basta ang mahalaga sa akin, mahal mo ko. At ako yung pinipili mo. Nagpakatanga ako dahil sa sobrang pagmamahal sa'yo. Kahit na araw-araw tayong nag-aaway at magkakabati, lalo na't ino-open ko yung issue about sa nangyari sa inyo ng mga babae, pinapatayan mo na lang ako ng cellphone. Ikaw pa ang galit. Sabi mo, kung puro hinala at duda na lang palagi, mas mabuti pang tapusin natin kung anong meron tayo. And it hurt me a lot. 2 beses ka na nag-attempt na makipaghiwalay. 2 beses na rin akong nag-beg para magstay ka at ayusin natin. Paulit-ulit na away, paulit-ulit na issue. Napabayaan ko ang sarili ko. Bumagsak ang katawan ko. 2 gabi na hindi ako umiiyak. Meron na akong anxiety. Hindi ako makapag-concentrate sa trabaho. Tinatanong ko sa sarili ko, bakit ako nagkakaganito? Hindi naman ako dating ganito. Bakit ganun sa isang igla parang nagbago lahat? And then one night, I made the biggest decision I've ever made. Until now, hindi ko pa rin alam kung tama ba yun o mali. Sa 2 araw na hindi ka nagparamdam, feeling ko yun na yung sign na hinihintay ko to let you go. Kaya minessage kita. Sabi ko, eto na rin siguro yung sign na ibinigay ng Diyos para palayain ka. Siguro pinagtagpo lang tayo ulit for closure. At kung tayo talaga, muli tayong pagtatagpuin ng tadhana. Then, I expected you to fight for me. Pero iba ang naging outcome. Sa 2 beses kang napagod at sumuko, inilaban kita. Tinanggap kita. Pero nung ako na yung napagod, pinakawalan mo lang ako ng ganun-ganun lang. Hindi ba ako worth it para ipaglaban? Sa pangatlong pagkakataon, muli na naman akong nagmakaawa, begging you to fight for us. Napakababa na ng tingin ko sa sarili ko. Kinabukasan, nag-message agad yung babae mo na ex mo. Ganun kabilis. Wala pang 1 araw, umasa akong maayos pa natin. Pero ang sabi niya, ayaw mo na sa akin at wag ko nang ipilit pa ang sarili ko sa iyo. Sa sobrang galit ko kung ano-anong mga pinagsasabi ko. Ano bang kasalanan ko sa iyo? 8 taon akong nanahimik, tapos ginulo mo ko, tapos iniwan mo na lang ako bigla. Ang sakit ng ginawa mo sa akin, nag-send ka pa ng picture gamit yung account ng babae na magkasama kayo. Hindi mo man lang ako nirespeto. At ang nararamdaman ko, tinapos mo lang lahat by posting your picture with your girl. Depressed na depressed ako that time. Parang may mental breakdown na nagaganap sa katauhan ko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Halos wala na akong tulog sa sobrang stress na nararamdaman ko. Hanggang sa natagpuan ko na lang yung sarili ko na nasa ospital. Sabi mo, i-priority ko muna yung pamilya ko. At sabi ko sa iyo, i-priority mo rin yung mga anak mo. Pero bukod sa anak mo, may iba ka pa palang priority. Tawag ako ng tawag sa iyo para kausapin mo ko saglit lang. Pero hindi ka nag-reply, hindi ka sumagot. Tapos naalala ko pa, sinabi ko sa iyo, pakakawalan lang kita pag sinabi mo nang hindi mo na ako mahal. Nakiusap ako sa iyo na kahit sabihin mo na lang sa akin yun na hindi mo na ako mahal. Na nawala na yung pagmamahal mo, pero ang daya mo, Vin. Kahit yun lang hindi mo ibinigay sa akin. Yun lang naman yung kailangan ko eh. Para talagang ma-let go na kita, pero ipinagkait mo pa rin sa akin. Nawasak ako to the point na hindi ko na alam kung paano ko bubuuin uli ang sarili ko. At hindi lang sarili ko ang nawasak, pati mga pangarap ko, pati mga plano ko na dapat kasama ka. For the past few weeks,
Nag-decide ako na i-activate or deactivate yung social media accounts ko. Inabala ko yung sarili ko sa pakikinig ng mga Hillsongs. I spent time talking with my friends at sa mga kasama ko dito sa abroad. Ang hirap pala, no? Walang oras at araw na hindi ka sumasagi sa isip ko. Inaalala ko pa rin ang mga oras na magkausap tayo. Ven, mahal na mahal pa rin kita. Kahit alam kong may mahal ka ng iba. Mahal pa rin kita kahit ang sakit-sakit na. Pero ganun siguro talaga ang magmahal, no? Ang akibat nito ay ang sakit. Ganun pa man, hangad ko pa rin na maging masaya ka sa babaeng napili mong mahalin. Hindi ko alam kung mapapatawad pa kita. Kasi mahirap magbigay ng kapatawaran sa taong hindi naman humingi ng tawad. Pero alam ko, darating din yung araw na yun. Hindi para sa'yo, kundi para sa sarili ko. Mag-iingat ka palagi. Muli, ako si Kathy. At ito, ang aking secret vow.